So this is a pecan nuts. Ano lang natin, ano tawag dito, initin. Naka-shell on to, kaya ano, binalatan ko. Ito, pecan nuts, almond, and walnut. Nakatayo ako ng 1 oras. Binalatan ko. Ayan siya. Tapos, lalagay natin dyan. Tapos, ito yung almond. May ganito ako kasi dati mahilig kami sa mga biyak-biyak ng mga ganito. Yung mga may shell pa. Ngayon, na lang. Lagi na lang dyan, nakatago na lang siya. Sayang naman. Kaya gagawin ka ng to. Nutty bar. Kasi may napanood ako na sa video ba. Shout out sa iyo. Nakalimutan ko yung pangalan. Gagawa siya ng umuusok na. Yun, nilagay ko na yung pecan doon sa Tapos ito, walnut. Meron din kang walnut dito. Sobrang masustansya itong walnut. Lalagay na natin dito. Tapos may sesame seeds. Pa-brown din lang natin. I-brown lang natin siya. Di ko din alam kung paano gagamitin yung sesame seeds. Nakatago lang palagi. So, gagamitin ko na lang dito. Ayun, pa-brown na siya din. Lagay natin dito. Halo-halo na natin. Tapos meron akong fig pieces. Raisin sana, kaso wala na akong raisin. Kaya fig yung gamit ko. Ay, parang maaano to siya. Iinit ko lang unti. Kasi wala din kumakain ng fig. Kaya ihahalo ko na lang din siya. Yan na. Halo na lang natin dyan lahat. Tapos maglalagay tayo ng madaming butter.
Tapos ano, brown sugar. Hinaan natin. I-melt lang natin sila hanggang mag ano. So yan na guys, nag-melt na yung ano, sugar mixed with the butter. May ano siya sa kilid. So, ihalo na natin siya. Lahat na. Tapos, lagyan natin ng ito, granola. Lagyan natin ng granola. Para masarap na talaga ng granola. Diba? Tapos may ano na, may oats na. Halo-haloin na natin. Yung apoy naka-medium siya. Medium lang yung apoy. Shout out sa'yo, madam. Nakalimutan ko sino yung napanood ko ba. Doon ako nagka-idea. Kasi, ayun nga. May mga nuts kami dito na nakatago lang. Hindi nagamit. Sayang naman. Kaya yun, good idea talaga. I-off ko na. Tapos, ano na lang. Antayin na lang natin. Oh, may ano ako dito. May pan ako. Dito. Sasali natin dito. May parchment paper na siya para hindi siya magdikit sa pan. Sana pala ano, yung malaki na pan na baking pan ginamit ko kasi parang ano siya, para medyo ano, thin. So, ito na siya, guys. Yan. Diba? Maganda. Tapos, i-on lang natin tong fan para madali siya lumamig. Tapos, cut natin pag malamig na siya. Yan lang.